18. Sa March naman po, last week ng March ay yung 2010. Mag-pray po tayo para sa pagkain at tayo po yung host church at yung katuto natin yung director. Fasting. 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 Pag-fasting. Okay. Okay, tama. Fasting. April, recognition of graduates. Yan. May, Mother's Recognition. At magkakaroon po ng katulad po nung yung Bible competition na nakaroon po sa May. Sa June 3 po, Father's Recognition, magkakaroon naman po ng preaching competition yung mga men. June. Mission Sunday din po, mission din po natin yung June, pag-uusapan din po natin yung mission na mga mission. July, Friends Day, yun po yung highlights natin sa July. August po ay recognition po ng mga workers sa First Fruits Giving Conference. At November, magkakaroon po tayo ng sports competition. So, meron po outdoor doon at saka indoor. Magkakaroon po tayo ng competition sa November. At, syempre, September, yung po yung 5th anniversary ng ating church. So, yun po yung mga highlights para sa 2010. Kailangan po natin na maisagawa po yung kailangan ko at magawa po para sa kalulatian. Okay. Ito po yung nasa church score of the year. Dahil po, nakalagay po sila dito kasi po sa ito po, ito po yung mga pamilya at individual na naging core ng church. Kasi ito yung sabi ko natin, ang mga sumusunod ay mga individual o pamilya na nasasabing naging lakas at tibay ng iglesia ngayong taon. So, kapag po nasa Sir Ryan Rosalyn de la Cruz, Prado family, Ines family, Saludario family, at Sister Gloria Tauke. Okay. Ito po sige. Worthy to be mentioned. Mga, ano po nga po, kasi po, kaya hindi ko po sila sinama sa kasi parang, kasi mention, okay tayo din po si Brother Angelo del Prado po. Yun. Gusto ko nandito na, okay. Alam niyo po, siguro po, meron po talagang mga hindi napalista, pero alam niyo po, ang church po ay may bahagi po bawat isa. Alam niyo po, siguro po, hindi lang po namin napapasin. Pero alam niyo po, meron yung bawat po ginagawa po nila. Kasi po nila sa Store Lorna. Kapag nandito po talaga sila dito po sa Belvedere, ngayong taon po nila nagawa na mag-attend po ng gabi at saka ng prayer meeting. Bakit po na hindi po nila ginagawa noon? Talaga po natin kasama siya sa Store Lorna eh. Pero po, ito isang hakbang po sa kanila yun na gawin po yung tatlo na pag-attend po nila sa mga services. So, dahil nakagawa po sila ng higit, siguro po, next year, pag-iiyan po natin, hindi po natin sa Panginoon Lord, talagang gamitin mo na ako ngayong 2010. So, at yung mga na-recognize po, hindi po natin sa lista at mapulihan. Siya po yung naging able sa atin para magawa po yun.